po namin na ikabit. Buksan mo nga, tapos pumasok ka sa loob. Tapos tingin dito. Ito po ay tempered glass na shower enclosure na naka-clip lang po siya ng stainless. Ayan. Nang gamit po naming hinges ay Mickey Mouse. Ayan, yung nasa gilid po. Tapos ang handle po niya ay stainless po yan. Ayan. Saka ito naman po ang mirror glass na ikinabit po namin kanina. Naka-clip lang din po yan sa pader. 1/4 po ang kapal ng mirror glass. So what's up guys? Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po ay magkagabit po kami ng frameless na swing door na tempered glass. Shower enclosure po ang gagabit namin ngayon. Nakakarga na po siya sa tricycle. Ang gamit po palang materials namin ay hinges po na Mickey Mouse saka stainless po na glass clip. So ikagabit na po muna namin ngayon. Samahan niyo po kami magkabit. Let's go! So papunta na po kami mga boss. Ikagabit na po namin yung frameless door na tempered glass po sa shower enclosure po yan. Ayun po sa unahan yung salamin, nakakarga po yan, yung sa isang tricycle po sa unahan. Sa bundok makiling po namin yung ikagabit sa event center po sa taas po niya. Meron pong resort po doon at event center. Maganda rin po mamasyal doon. Mataas na lugar at mapuno. At malamig po ang simoy ng hangin. So ito po yung nasa libro po dati na nung nag-aaral po ako na may nakadrawing na bundok makiling. Yun po ang pupuntahan namin ngayon. Doon po kasi kami magkakabit. Yung shower enclosure na tempered glass. Eh, malapit na po kami. Ayan, yung po, yan po yung logo ng bundok makiling. Nandito na po tayo ngayon sa guardhouse. So nandito na po tayo ngayon sa loob po ng event center. Ito po yung resort. Ayan, mapuno po siya. Maganda po ang views po dito. At malamig po ang hangin. Gawa ng mataas po siya. Ito po yung paligid niya. Yan po ang bundok makiling sa taas. Maganda po dito maligo. Malinis po ang tubig. At malamig po. Gawa ng malamig din po ang hangin dito. Papasok na po tayo sa pagkakabitan ng shower enclosure. So nandito na po tayo sa loob. Ito po yung loob po ng event center. Ito po yung kitchen cabinet po nila na plywood lang po siya na kahoy. Ayan. So bubuksan po natin para makita natin ang loob niya. Ayan, ito po ang loob niya. Ang ganda po ng paggagawa at malinis po ang paggagawa. Kahit kahoy lang po siya. Ito naman po yung mga nakahang na kitchen cabinet. May ilaw po yan sa ilalim. So papasok na po tayo sa loob ng bathroom door nila para makita po natin ng pagkakabitan po ng shower enclosure po na tempered glass. Ito po yung loob po ng cabinet nila. May mga shelves po at mga hangiran po ng damit sa loob. And malinis po ang pagkagawa. Kulay puti po ang kulay po ng pintura niya. Pasok na po tayo sa loob ng bathroom nila. Ito po ang loob ng bathroom po nila. Kompleto po siya, may bathtub po at mga shower. At ito po ang mga shelves na nakahang po ang mga salamin. Mga shelves lang po yan. Dito po tayo magkagabit ngayon ng shower enclosure na tempered glass. So ito naman po yung stainless na handle ng tempered glass na swing door. Isusot lang po yan dito sa butas ng salamin. Yan, tatlo po yan. Dito po yung maliit sa dalawa, tapos sa taas po yung malapad. Itong butas po nito ay diyan po kiklip ang glass clip. Yan. Kasi naka-fix po yan. Yan. Ganito po ang itsura niya. Yan. Yan po ang glass clip na ikabit ko na po kanina.
Ganyan, binantay ko lang po siya sa hinges na Mickey Mouse. Ayan. Para pantay lang po pag naigabit natin ng tempered glass. Naglip lang din po yan dyan, ang glass. Ito po yung Mickey Mouse na hinges. Ayan. Nakatarilyo po yan sa pader. At ito po yan nilalagay. Bale, dalawang piraso po ang Mickey Mouse na gagamitin. Ayan, sa taas po at sa baba. Ayan, dito po siya nakalagay. Ayan. Ganyan lang po ang gabit niya. So, ito na po yung ikagabit nating pinto. Ayan, susukatan po natin yung butas niya. Tapos, gugitan po natin yung dun sa pader. So, ang sukat po niya mula sa baba ay 6 inches po. Ayan. Dito naman po sa width niya ay 4 inches po ang butas. Ayan, 4 inches po yan. Kung ano po ang sukat ng butas niya, yun po ang iguguhit natin sa pader. Yun po ang bubutasan natin. Ayan, itama lang po natin siya sa butas. Igigit na lang po natin yung glass clip natin sa butas po ng glass clip na pagkagabitan. 90.5 po yung butas ng isa. Sawit po nung salamin. Yung sa isa po ay 4 inches. Yan. Yung isa naman po ay 90.5. Yan po ang bubutasan natin sa tiles. Para sakto lang po dun sa butas po nung salamin at sa glass clip na pagkagabitan ng salamin. So ito na po yung glass clip na ikagabit natin. Yan. Nigate ko lang po yung hinges ng Mickey Mouse para pagkagabit po nung salamin, pantay lang po sila sa katun sa hinges ng Mickey Mouse. So ngayon po ay ikigit na lang po natin siya sa butas po ng glass clip na stainless yan. Kailangan po yung guhit natin na 90.5, ikigit na lang po natin dun sa glass clip. Tapos bubutasan po natin, tanggalin po muna natin yung cover ng glass clip. So ito na po siya, natanggal na po natin ang cover ng glass clip. Yan, may dalawang butas po yan, guguhitan lang po natin yan. Tapos bubutasan po natin yan. Yan, nagkagitna lang po siya dun sa butas niyang glass clip. Ito naman po yung Mickey Mouse niya. Ni-guide ko lang po yan para makuha po ang pantay ng salamin. Yan. Bubutasan na po natin. Tutorial na lang po natin. Ito na po siya. Nalagyan po muna natin ng tox. Ang gamit ko nga po lang tox ay tox number 5 at 8x1 and 1/2 screw para malalim po siya, para matibay. Ito po yung screw niya. Stainless screw po yan para wala na rin po siyang kalawang. Kasi nasa loob po siya ng bathroom, kaya lagi po siya nababasa para hindi na rin po kakalawahin. Kaya stainless po na screw ang gagamitin. At hintan ko na po para bumuo na yung dalawang screw niya. Ito po yung butas na yun na ginawa natin kanina. Yan. Wala po dito ay 90.5 cm. Yung isa po ay 4 inches. Yun po ang nibutas natin. Ang gagawin naman po natin ngayon ay yung sa height naman po. Yan. Bukanin po natin ng sukat ng height niya. Yan. Isang 58.18 saka 6 inches po ang ibubutas natin. Lang po natin yan. Tapos yun po ang i-guide natin dun sa pader. Yun po ang butas natin. Sundin lang po natin yung sinukatan natin kaninang butas na 6 inches sa baba
sa taas naman po ay 5818 yung sa gitna po ng butas. Yan, ito na po siya. Ito po yung sa baba, yung 6 inches. Yan, nagitna ko lang po dun sa gitna ng butas ng glass. Sa taas, ito naman po yung guhit. Yan, ito na po siya. So, ito na po ang finished product ng shower enclosure na ikabit na po namin. Hindi ko na po na-videohan kanina. Gawa ng wala po akong cameraman na nag-video. Kaya kanina po ay solo ko lang nag-video. Kaya na-videohan ko po kanina. Yan, ito na po siya. Naikabit na po namin. So ito na po siya guys. Tapos na po namin naikabit. Buksan mo nga tapos pumasok ka sa loob. Tapos tingin dito. Yan. Ito po ay tempered glass na shower enclosure na naka-clip lang po siya ng stainless. Yan. Nang gamit po naming hinges ay Mickey Mouse. Yan, yung nasa gilid po. Tapos ang handle po niya stainless po yan. Yan. Sige, ito naman po ang mirror glass na ikinabit po namin kanina. Naka-clip lang din po yan sa pader. 1/4 po ang kapal ng mirror glass. So hanggang dito na lang po ang video na ito mga ma'am sir at mga boss. Kung bago ka pa lang po sa channel na ito at napadaan ka lang ay pakipindot na rin po itong nasa baba. Kung okay lang naman po. At kung gusto mo namang updated ka palagi sa bago kong upload na video ay isama mo na rin itong notification bell. Yan, libre lang naman po yan. At syempre kung may katanungan po kayo ay i-comment nyo lang po dyan sa baba. At pa-thumbs up na rin po sa video na ito. Maraming salamat po sa panonood sa ginawa kong video na ito. Ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. And see you next week.